Hey guys, it's me again, Ronan, and welcome back to my channel. Hey everyone, so how are you guys doing? So, kamusta naman kayo guys? Actually, pasensyahan nyo na kasi medyo pawis-pawis ako. Kakagaling ko lang kasing nag-workout, yung mga YouTube video na mga sinusundan ko, mga aerokaibo, ganyan, aerobics, ganyan. Mostly mga cardio workout yung mga pina-follow ko sa YouTube. And then, naisip ko lang, may naisip lang kasi akong parang topic na gusto kong i-discuss. By the way guys, doon sa mga nag-message sa akin, last video ko kasi we talked about the difference between psychologist and psychiatrist. And then may mga nag-message sa akin after doon na at least naliwanagan sila, and then at least alam na nila kung if ever na magpapa-check up sila, alam nila kung saan sila pupunta. So thank you for letting me know at least, diba? So far wala namang mga psychologist or mga clinician na nag-comment doon. So probably kung may nakapanood man at approve naman sila dun sa mga sinabi ko, so I think na tama naman yata yung mga pag-discuss natin doon. And besides, kinonfirm ko din naman kasi yun. So anyway, thank you for letting me know na kahit pa paano nakatulong yung mga yung video na yon. And doon sa nag-message sa akin na nagtatanong yun doon sa mga physical symptoms na nararamdaman niya, as far as I know, anxiety comes from fear, strong or parang very strong emotion na fear siya talaga, takot, and then nervyos, extreme fear. So if ever naman na yung nararamdaman mo is parang wala naman siyang extreme fear, wala naman siyang nervyos na kaakibat, pero physical symptoms lang yung nararamdaman mo. So I'm not sure if it's related to anxiety, but just to make sure, kaya lagi kong sinasabi na magpa-check up ka talaga. If ever na matapos na yung quarantine natin, eto, yung enhanced quarantine, I suggest na magpa-check up ka just to be sure, kaysa naman mag-isip ka na mag-isip lang. And I cannot tell you, no, kasi syempre hindi ko naman alam talaga. Hindi naman kita kilala, hindi ko naman alam kung anong history mo, mga tipong ganon. I can only talk about my anxiety issues, ganyan. Kasi kung ano lang yung nararamdaman ko, sinishare ko nandito. So anyway, it's already 6 PM. Nandito ako sa labas, guys. So medyo, ayan, nandito ako sa labas kasi nagagaling ko lang mag-workout. And then padilim na siya. Ayun, padilim na siya. So bilisan natin kasi baka mamaya hindi din ako makita. Anyway, tahimik naman yung street. Kasi nasa loob, I think bawal na yata talaga yung tumambay sa labas. Nasa loob na yung mga tao. But anyway, naisip ko lang kasi may mga nag-message. Kasi we talk about we talk about breathing exercises, we talk about meditation, we talk about mindful meditation most of the time. Or kaakibat yun ng parang healing, treatment ng anxiety, yung mga relaxation, yung mga breathing exercises mostly, kasi yun talagang panglaban mo talaga. And then a lot of the messages na parang hindi, especially yung mga hindi talaga familiar sa mga ganun, may mga nagtatanong na ano ba yung mga klaseng, paano ba ginagawa yung mga meditation, paano ba ginagawa yung mga breathing exercises na yan. Actually, if you think about it, simple lang siya. Kasi breathing exercise, hihinga ka lang. But of course, kung hindi ka naman talaga sanay, of course, the usual is laging crowded yung isip natin, ang daming laman ng isip natin. Kahit umupo ka lang ganyan, hindi ka mapakali most of the time, especially nowadays. Kasi ang dami mong pwedeng gawin. Sa cellphone mo pa lang, ang dami mong pwedeng gawin, di ba? Medyo tabingi ba yan? So yun, maraming hindi alam kung paano gawin yung tamang mga breathing exercises or meditations. To counter the anxiety, actually, it's more of focusing lang onto your breathing. Sa breathing ka lang talaga. So, inhale, parang long inhale sa nose, and long exhale it's either sa mouth or sa nose. Pero mostly, sa nose, mas effective siya.
So, long inhale sa mouth, long inhale sa nose. And then, yung mind mo, parang tuturuan mo yung mind mo just to focus on the breathing mismo. So, while you're parang inhaling deeply, kung ano man yung mga cluttered sa isip mo, kung ano man yung mga negative or kung ano man yung mga iniisip mo during those times, as you exhale, ipupush niya yan. So, while you're focusing lang on the breathing, dahan-dahan niya yung ipupush out yung mga, hanggang mag-clear yung mind mo. But you have to focus on the breathing or else mabibreak yung concentration. Kaya talagang focus, concentration. But then, because of social media, because of the digital age, it's easier for us. Kasi may mga apps sa cellphone na pwedeng tumulong sa atin when it comes to breathing exercises. Ako, there are times na talagang hirap ako, especially if you're in a crowded place, sa bus mismo. Pag nasa bus ako, tapos inatake ako, it's very, very hard to focus. Kailangan, inaano ko, talagang nakaganon ako, talagang nakafocus lang ako, or earplugs, ganyan. So, eto ginagamit ko siya guys. Isa lang yung ginagamit kong application for breathing exercises or meditation. So, I'm not sure. I think available din to for iOS users, sa mga Apple users. I'm using kasi Android. So, eto sa Android, eto dito ko siya na download. So, I'm using pranayama breathing. I think it's a technique in yoga, no, pranayama. So it's prana breath. Ito siya guys. Focus. I'm not sure kung nakikita niyo ha. Ito siya naka-focus. Ano ba yan? Ayan. Focus. Ito siya. Yun. So, focus. Yung ang hirap pag-focus ng camera na to. So, yun. So, ito yung ginagamit ko sa breathing exercises. Ginagamit ko siya before I go to sleep. The good thing about this app, hindi ako sponsor ng app na to ha. But, sinishare ko lang kasi for beginners, especially dun sa mga hindi talaga alam kung paano gagawin, this is very helpful. Meron kasi siyang graph pa tawag dyan. So, eto, when you press play, pwede mo siyang i-personalize kung paano mo gusto. Normally, yung niya, default is 7 minutes. So, yan. Sorry guys, nasa labas kasi ako. So, narinig yung mga tao din sa labas. So, ayan siya. So, pag ipi-play mo siya, may aakyat. Ayan. Aakyat siya, bababa siya. Yan yung, exhale. So, ipa-follow mo lang yan. Ganyan, inhale, exhale. So, medyo long inhale, pero longer yung exhale. Pa-follow mo lang siya. Inhale, exhale. Tapos, since na hirap tayong mag-focus sa kung tayo lang sa breathing natin, at least pwede ka mag-focus dun sa music. Ayan. So, malaking tulong to guys. I'm not sure kung I know marami pang ibang mga meditation app or breathing exercises app sa Android or sa iOS, depende na lang sa inyo. So try niyo i-take advantage 'yon. No? It's very very helpful kasi ito talagang ginagamit ko at talagang parang ayaw mag-focus na naman. Hello, mag-focus ka sa mukha kong itlog na ulo. Ayan, so yun, malaking tulong siya sa akin. Ayun, padilim na. So yun guys, I hope nakatulong siya, no? I hope yung tips na to nakatulong kahit papano. So let me know kung nagawa niyo naman at nakatulong naman siya.
Thank you thank you. Thank you dun sa mga bagong subscribers natin and thank you dun sa mga nag-message. And yeah, bigyan niyo ako ng likes, bigyan niyo ako ng thumbs up. Please, share mo niyo din dun sa mga friends yung kailangan nila ng mga anxiety videos like this one sa channel natin. Thank you, thank you, thank you. And yeah, gamitin nyo to and let me know kung effective naman siya sa inyo or kung meron kayong iba na makitang mga apps na for meditation, share nyo din dun sa comment section. So anyway guys, thank you. So hanggang sa next video na lang ulit ha. Mag-ano muna ako, relax muna, cool down kasi medyo naghahabol pa ako ng hininga, padilim na din. But anyway, as I've always said, please, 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 please choose life and please, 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 please choose happiness and please, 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 please start your day with a smile and of course, stay at home and wash your hands. Bye.